Nay, magandang hapon po. Magandang hapon din po kuya. Kumusta po? Wala naman po, okay lang. Bibigyan mo pera? Bibigyan ka namin ng maagang handog na grocery. Grocery lang, wala pa masahe. Ayaw mo ng grocery? Gusto ko rin ng grocery, pero may bigas na yun. Oo. Ilang kilo? Basta may bigas, may gatas, may kape, may asukal, may biskwit. O, saan ka pa? May lata pa. Lata? Di lata, hindi lata. Alam ko may latang luto. Di lata na. Hindi naman. Siyempre, yung mas maganda yung fresh na fruit salad. Pamas mong handog, yun dapat Nako. yun. Yung mga Nako. fruit salad natin, di ba? Oo. Wala tayong fruit salad eh. Fruit salad ang gusto nyo. Hindi okay lang po yan sa susunod na lang kung pamamas. Oo. Kung magkakaroon po muli sila. Pero bago tayo magsimula, ano pong pangalan nyo? Janet po. Sa Janet? Pagkita po. Taga saan kayo? Mindanao. Mindanao. Ilang taon na po kayo? Matanda na ako sir. 48. Oo. 84 na po. Nasaan ang pamilya nyo po? Blind out na walang pamilyang ginagawa. Bali kayo lang. Mukhang masayain kayo Eh kasi naman po kasi naman bigay ko yung problema dinadala ko walang makakatulong sa akin. Oo. Dahil yung mga yan, puro yung mga action. Action star. Oo, puro lagi silang bida. Ayun. Pagdating sa mga infection, sila ako lagi kontrabida. Oo. Ganun ang palaging pamamaraan. Nakakataan. Sir, basa na tayo. Umambulan. Maambon. Saan ka pupunta? Doon, sa gilid. Pero babuhatin ko muna to. Tulungan ka namin. Hindi na po, maraming salamat po. Ayan, dito namin natagpuan si Night. Anong pangalan? Janet. Janet. Grabe yung pangalan. Sosyal Hindi siya Pangmayaman. pangmayaman lang na pangalan. Pero, Janet. hindi, para na lang yan. Janet. Ganun. Pag mahirap, Janet. Janet. Pero pag sosyal, Hindi na social. Hindi, pag sa social, hindi nga paano yung kanina? Ang accent talaga ng pronunciation ng pangalan ko, Ay, Janet. Yan, Kasi JS yun eh. Pero pag, sige, punta tayo doon kasi. pag ano lang Tara, ang tara, tara. spelling natin. Ano yan? Pambisaya, ano? Oo. Kalakal. Bisaya si Juan. Sige, tulungan na lang kita. Hindi, kuya, hindi niyo po kaya yung bigat. Ang bigat po kaya, doble pa sa'yo. Ayan. Ayun lang. Dadalhin mo rin. Opo. Ano pati yung isa? Sundan natin si Ma'am Janet. Sabi niya kanina, Janet, pang sosyal. Bibigyan natin si Ate Janet ng maagang handog ni Kaagapay. Dito, okay na siguro. Ano dito? Dito, doon. Wala na yung wala akong walang hali. Dito lang po ako Dito, okay. Ayan, babalikan daw niya. Hintayin natin siya dito, may naiiwan. Ito yung magamit niya. Dala-dala niya mga gamit. At kanina, napansin ko, nagsasalita siyang mag-isa. Pero parang nakakaaliw na sasalita. Ayan yung ibibigay po ni natin. Kaagapay. Umaambon na ngayon. Mulan na naman. Umulan. Mano na naman yung ano Ayan. natin ni Bibigyan niya ng grocery. Tuwang-tuwa kanina. Tuwang-tuwa siya. Siguro na-depress si ate. Kasi sa yung kanina nakita namin siya nagsasalita talaga na parang may kausap. Saka nag-isa lang daw siya sa buhay, taga Mindanao. So yun, parang na-depress lang yun si ate. So ginagawa lang niya dito, nangangalakal po. Pasensya po na ano kami kasi yung ulan. Ayan. Buti na lang din may dala kaming payong. Kasi alam niyo naman mga kalingap na Ayun po, parating na po. galing tayo sa sakit. Tapos ito lumabas kami, saktong may ulan na naman. Ayan. Parating na si Ate Janet. Bakit po? Ate Janet. Ayan. Saan ka sa Mindanao ate? Ako po, sa Bonifacio po. Bonifacio. Saan yan ka? Mindanao. Occidental. Oxygen. Hindi Oriental Occidental. Occidental. Osamis. Osamis. Hindi Osamis. Misamis Kasi Oo. dalawa ang Misamis natin. Occidental. Sa Oriental. Ang Oriental. Tapos ang ano po natin sa nilang Misamis. Meron sa ni, tsaka sa
So ngayon, ito, may dala si Kaagapay na... Ayan, Ate Janet, may bigay po ako sa iyo. Opo. Kahit munting tulong. Taga Mindanao din po ako. Saan po kayo, sir? Marawi. Marawi na, nagkaroon po din ako doon. So ito lang, sa ngayon muna ate, ito yung pasalamatan natin na bigay ng biyaya ng Diyos. Ayan, kahit pa paano, may bigas dyan, sardinas at saka noodles, cocktail, Gatas. pasukan. So kahit kahit munti lang ito pasalamatan natin. Ito ay galing din po kay pinagsama ko na pinapamigay ni Kuya Ban and si Ate Bel. Si Ate Bel, taga Mindanao rin po. So, ano po yung ano ng agency? Ano lang po, Sa Dole? hindi, sa Kaagapay lang po. Ang kaagapan sa mga mahirap. So, tumutulong kami sa mga homeless, mga ngalakal, ganun. Kasi karamihan naman talaga dito, mga homeless nangangalakal. So, kailan Buti nga sila, meron na silang tarima, meron na silang, sana sa susunod yung pagbabalik, request ko lang, at man na sana gulong. Oo. Anong gulong? Gulong para sa karton. Bakit may kariton po kayo Hindi. na... Ninakaw kasi. Kung i-request ko sa inyo naman sidecar, baka manakaw ulit. Kaya mas maganda yung gulong, ang gulong. Gulong lang. Gulong lang, ako nang bahala sa mga ganyan. Kasi marami tayong nagumagawa ng building. Pwede natin hingian kahit sa paano. Yung mga tapon-tapon, kagaya pa rin yung mga siya daw reject. magkukos- Kagaya niyan, mga magkukustomize. reject na ganyan. Pwede Oo. natin gawan ng paraan para mahingi natin. Diba? Saan ka po lagi ate? Dito lang, pag nagpapahinga ako sa tanghali, inaabot ako dito minsan pinakamahaba ko oras kung pinatalimaan yan, mga Pero saan ka na natutulog? kung saan lang. Para lang mayroon ang Wala talagang walang permanent direction. na So, paano ka ba kaya napunta mangupahan. dito? Paano ka ba napunta dito sa Manila? Nakikiapay lang. Hindi. Dahil susuyo. Nung galing ka sa Mindanao, kailan ka galing ng Mindanao? Matagal na gusto ko sa amin. Wala ka bang anak? Walang... Malalaki na po. Nasaan po sila? Hindi ko na alam kung nasaan sila nakadito. Matrapa, malalayo sila lahat. Hindi Sa ka... Maynila, wala akong alam. Wala akong natandang address na dapat ko silang hanapin. Pero hindi ka nila hinahanap. Hindi ko rin alam. Dahil wala naman akong pakialam na sa kanila. Malalaki na. May sarili na silang pamilya. Ayokong magiging panggulo sa buhay nila. Dahil alam mo kung bakit. Hindi tama yung ikaw mismo makipagdudulan na magulang ninyo ako. Dapat ako nagkamulatan yung nanay. Dapat umalis na. Dito ako makikipagsiksikan sa inyo. Walang magagawa ang magiging asawa mo. Ganon. Wala akong napakialam kung anong gusto ng anak ko. Hindi, pero bilang isang anak, dapat kung walang... Hindi, depende yon. Bilang isang anak, alam niya kung anong nararamdaman niya, kung totoo niya ina o hindi. Kung saan talagang ulang tintig ng action mo sa dugo mo, di ba? pero dapat yung anak Oo, inaalagaan kaya ng nga, nanay. marami kasi tayong dapat pag-uusapan na dapat hindi lang usap agad at pag harap mo sa akin gusto ko pa na. Sa totoo lang bilang isang ina ha. May pinagdadaanan pala si... Masama talagang pinagdadaanan ko. Alam mo ba yun? Kaya mahirap. Kasi ayoko namang, kaya ko itayo ang buhay ko sa sarili kong pagkatao. Kasi meron ako wala, ganun pa rin ang pagkatao ko. Kaya kong magganap pero wala akong taong sinasagaban kahit kanino. Maganda yan. Diba nakikibaba lang, makiki-excuse lang ako. Sana no, sa mga taong nasasama sa mga sinasabi ko. Kasi mahirap nagagama yung pamilya ko. Ayokong makakasakit ng damdamin, ayokong muling makakasakit ng pagkatao. Dahil swear to God, lahat ng kulungan natikman ko na. Bakit? Dahil sa pagpaproteksyon sa hindi naman nila ginagawa. Akala nila, ako yun. Natural, walang mga malay tao pa yung mga bata ko. Bata pa rin nangisipan, di ba? Minulat nila sa katotohanan. Turo kayo ng turo na hindi naman totoo. Sino ngayon ang nagdurusa? Yung totoo na ina. Diba?
Kaya niyo bang gawin ng gano'n yan? Eh, ikaw nga punyeta ka eh. Sa sarili mong anak, alam ko ikaw mismo ang nagluwag. Kung ano yung pinagdaanan mong pagkukuha mo, ganyan din ngayon ang anak mo. Kaya itsipwera lang at tabi-tabi lang talaga. Hindi ganun ang ginagawa ko sa pagpapalaki ng mga anak ko. Kahit wala ako o meron man sila, ganun pa rin. Kaya natin kumain na kahit galing sa basurahan. Pero ngayon ayaw mo bang makausap yung anak mo? Hindi okay lang kasi nagkaroon na kami ng usapan eh. Yung manong ko dati, yung ex yung hindi niya tanggap yung anak ko, then alam niya buhay na pinagdaanan namin. Kaya walang kapilitan. Bakit may pagdudulan yung anak ko? Hindi naman ako ang lumandi sa anak mo. Ikaw ang lumapit sa anak ko. Kaya ikaw rin dapat ang humiwalay. Then, siyempre, para sa kahihiyan, takpan, wala akong magagawa. Yan ang gusto ng anak ko. Okay lang. Pero pag unang magreklamo kayo, wala rin akong magagawa. Kung anong gusto nyo, desisyon nyo yan, yun pa rin ang desisyon ko. Hamig ko ulit. Ganun lang ako makikipag-usap. Napakasimple, wala akong equity, dahil Muslim ako, ginto, ganyan. Hindi ako nang gagawin, hindi ko binubugaw yung pagkatao ng anak ko. Ang Muslim ba yung napangasawa ng anak mo? Hindi, nagpapanggap, magmo-Muslim pa yan. Pero ako nagpapanggap din ako na hindi ako Muslim. Pero alam ko ang patakaran. Muslim ka ba? Hindi nga ako Muslim, pero alam ko ang patakaran ng pagka-Muslim. Oo. Nakuha mo ba ako? Oo. At taga Mindanao ako, Oo. pero hindi ako Muslim. Pero alam ko ang patakaran lahat ng religion. Kung anong dapat, anong bawal, anong meron. May pinag-aralan siya. Hindi ako pinag-arop. Huh? Excuse, wala akong pinag-aralan pati. Si Ma'am Janet. Kanina eh, sa show lang kami. Ma'am Janet. Wala rin akong pinag-aralan. Kaya siguro masasabi niyo na isa ako sa mga nagrarally sa mga balikindaan. Yun lang, tapos na tayo. Ayun, at least, Maraming salamat po. naikwento ni... Hindi, binigyan ko lang kayo ng protection para kung sakaling maganon man, alam kong saan mo kami, pwede kong i-face out sa'yo ang mga sinasabi ko. Kung bakit pumatok ng ganun ulit. Ha? Yun lang, tapos. Sige ate, ayan. Oh, yan pero, po yung, ano. grabe yung kwento ni Oo, Ma'am kasi Janet. Meron... na ganyan ako. Yung bang, Oo. na-surprise ako na parang, nakakadiri yata pagbaba ngayon. Parang nakakatakot. Parang lahat na natatakot na sa loob na ng bahay. Oo. Lahat bawal. Oo. Kasi si ganito, ganyan na, ganyan. Tapos sa akin, pag ako wala eh, ang mga bunganga nila, parang sila mga ba't sila nagtatago sa katotohanan? Ano ba ako? Taga-suporta lang naman. Ayun. Sige, anyway, nagpapasalamat po kami at isa ka sa pinagpalang